Hi guys! So, another video gagawin na naman namin and labas ko na. Kunyari surprise. And hi guys! So, I'm making another video and narinig ko yung request nyo. Nakita ko sa comments and lagi nyo siyang hinahanap sa akin. And ngayon, tutuparin ko na siya. My God. Tutuparin ko na siya and here's my guest for today and he's my little brother. I used to call him BJ, used to. Pero ngayon, Vitto na siya. Guys, here's my brother, BJ! Vitto! Hashtag Vitto! Hashtag Beto. Beto? Nandiyan mo lang para sa'yo, hindi sa akin. Sabi nila, magkamukha daw kami. Talaga ba? Para ba yung smile niya? Paano ba? Paiba-iba. Iba, di kita masundan. Ito ba? Ito ko na. He's 21? Hindi mo alam? 21 22 na po. 22 na siya. Baby namin to. Baby ko to as in baby. Kasi super cute talaga ng bata siya. Super chubby niya. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. Hindi siya Ganun cute pa rin. ngayon. Ganun pa rin ako. Joke. So, nag-isip kami kung anong video magandang gawin. Wala kasi kaming time nang gumawa ng dance cover para sa inyo since marami na nagtatanong kasi nga ang galing sa mga ito. Wow. Mana lang sa atin. Grabe, sobrang galing niya. Alam niyo ba, kahit nagsasalita siya, sumasayaw siya. Intense level 1 million. Ganun talaga. So anyway, gagawa kami ng video ay, ano ba? Nababarok ako. Gagawa kami ng challenge na nakita namin sa mga comments nyo, which is called Chubby Bunny. So, ready ka ba? Chubby Bunny. Ang Chubby Bunny, I think yun yung... Explain mo ano ba ang Chubby Bunny? Actually, ano lang, simple lang. Paramihan lang ng marshmallow sa bibig hanggang hindi mo masabi yung words na Chubby Bunny. Sino mananalo siya? Pili ko ako. Mas malaki yung bunganga ko sa'yo. So, hindi ko alam. So, Ano, pag natalo, anong gagawin? Wala. Ikaw. Hindi ko alam ano maganda. Bayaran mo na lang yung marshmallow. Kasi po siya yung Okay, let's start. Sino mo una? Pakita natin. Ako muna. Hindi. Ano to? Rock, paper, scissors. Bato, pick. Bato, pick. Sige, ito. Ikaw mauna. Ikaw mauna? Ako mauna. Sige, Okay, ako go. mauna. Chubby Bunny. Ayan, ganito. Hindi ko! This is our baby Nigo! Nigo! And that's MM. So, Mga kaibigan, yun po ang kita. Ay, ang forehead lang niya. Hindi kita. May lang natin. Kinain mo na yung marshmallow eh! Ay, ako lang. Isa pa. Okay. Okay na. Bigay mo ulit. Okay. Go. Chubby Bunny. Ba yan? BJ, nagkakalat ka eh. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Tumba daw siya. Go daw siya. Yeah. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. ka na ba? Hindi pa. Sakto pa lang. Tingnan mo, okay pa ako, di ba? Okay pa ako eh. Chubby. Bawal mo yun, ha? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ang dami na na ito, BJ. Ay, Vitto. Meron pa siya doon. Chubby Bunny. Ilan na to? Hindi ko na alam. Yung mga 7, 8 na tayo, hindi ko na alam. Ginawa ko. Ginawa ko? Hindi ko ginawa. Wala. Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Ano naman yun? Ikaw. Chubby Bunny. Ah. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Dali. Chubby Bunny. Bakit parang wala kang ano? Ba't parang wala nakalagay sa'yo? Chubby Bunny. Oh my God, VJ. Inumaya mo eh. Hindi. Chubby Bunny. Inumaya mo eh. Dahil. Chubby Bunny. Sino may itsura ko, Jay? Yan! Yung itsura natin, di ba? Albay! Chubby Bunny. Sino may itsura ko? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nakailan tayo? 35? Hindi ko na naubihan niya sa plastic eh. Ang dami na nito, boy. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby... Ano? Chubby Chubby Bunny. Wala ano? Yung ngayon, daya mo eh. Wala ano? Ano? Ako lang to. Bilangin ko lang ha. 1, 2, 3, Hindi ko alam kung ilan yung 7, 8, 9. ilan yung napasok nagawa Baka 13. namin. So guys, I hope you had fun. Hindi ako nag-enjoy doon. Pulang-pula siya oh. Masyado nag-stretch yung mukha niya. Advantage ng Ang galing mo in fairness yung mukha mo parang hindi nalagyan ng marshmallow kanina. Ano lang yan? Sana po nag-enjoy kayo. Thank you. Thank you. Vitto for joining me sa Winwyn Situation channel. And Yes. sana nag-enjoy kayo po ulit-ulit ako. Sige, ano bang masasabi mo sa kanila? Di ba sana nag-enjoy kayo and malay mo sa future sumali din ako ulit sa mga videos ng ate ko. Yeah. And don't forget to subscribe of course sa YouTube channel niya and Instagram, Twitter, follow us. Yes, sabihin mo na. Ano ba Instagram and Twitter mo? It's at #_Vitto with a double T. Yes. Thank you for watching my video. Yeah. And yeah, please like, subscribe, share, and yeah, peace out. Thank you. Thank you.